Bundok na yung gilid natin. Mga namang babagsak na bato yan. Atras nga ang loko. Maghintay siya. Maghintay ka ha. Kasi truck yung dala namin mahaba. Maghintay nga siya. Pasensya na po. Ay, kumakaway siya. Pinoy po. Kumakaway siya. Kumakaway siya. Kumakaway siya kasi natin. Talo, kilala natin. Ito ka tayo. Bari pa. First time. Hindi talagang 7 eh. Kung wala ka haba na ganito, maalangan ka talaga pala. Don't even think about it. Think about what? Siya. Maginaw siya.
for today. Kain kami dun. Jeremy ko, bangin na yung paa mo ha. Baka makalimutan mo. Ayaw akong yumaman. Yung kita'y purpose! Doon! Look at the falls! The Yoho Falls! Oh my goodness! They're behind us! It's just behind us! Look! Look! Woohoo! Makan natin yung tubig, hindi natin kung malamig. Parang yellow tayo. Tapos galing kami. Doon! Kala ko nakalutang si ate. Grabe talaga. Ano naman yan? Kalawit ka agad. Gabi ko kalawit ito. Napalit na Pala dito sa side na to kanina. Kung makakalawit, iwagas eh. Yan. Pag dito okay na kasi malaki na yung lilikuan. Kaya ba din? Naku mo nasa likod natin. Dito sila. Perfecto yasa. Pwedeng tumaan dyan? Bawal. Bawal tumaan. Bawal tumaan, eh. My brain, Tumalon Cardian. Pwede lang tayo. I don't wanna go. Mami. Mami! Mababalik na ako sa kotse kasi hindi goods pakiramdam natin. Sa kantas, parang maalig yung bridge. Kaya okay na, balik na lang ako. I-drive ko na to. Joke. Uy, Lake Louise din, obe, oh.
boyfriend.